baby faz e a bunda dela bate, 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 bate. E o baby faz Mic test, drug test, and swab test. Ladies and gentlemen, me, myself, and I am Wilma Diva, representing from the beautiful country, USA. And I believe in the saying that is children is definitely in our future. Thank you. Before Thank ko you very nag-start much. yun, Ani, when I was young, namaligya ko og buwad. Oo, kay mao inegosyo sa amua sa Pasil. Oo, mo nang sa wala pa namatay akong mama ug papa, gitrain mi nila og mamaligya or magnegosyo. Mao nang namaligya ako buwad sa bata pa ko. Then pag edad na ko og 15, dito na ako nag-start og show kay kanang mga piyesta-piyesta sa aming city. Sawari Kap. Wow. Hamtene Kap. Chay. Asa ka Kap? Pautang ako Kap. Di magpautang ang cup, oy. Ayuda lamang hatag siya, ayuda. Ladies and gentlemen, my name is my name and not your name. Representing and from the beautiful country, Patsarapon, Patsarapinit, Thailand! Dancer jud ko sa Sinulog before, and then at that time on the Manila, our choreographer nagkuan siya og field of talent sa tanang dancer. So at that time dito nagawas ang akong talent, which is ang gitawag nila is Baliwan Festival. So Baliwan, it's field of na mga talent. So dito nakita, andito na ako na murag ni come out sa akong soul siguro nga ay nakabuhat ko ani. So mo to nga akong mga co-dancers na shock sila nga I have this kind of talent na mapalingaw ang mga kanang mga tao. Sa kabukiran ay layo ang kasakit, ang kalanggaman ay nanagawit. Nag-start ko doing this entertainment after high school na. Moto after na akong nagsikog sayaw, and then akong gisagol ang dancing and sa akong as a drag entertainer. Please introduce yourself, candidate number 1. Ladies and gentlemen, ang babaeng nasa inyong harapan po ngayon ay minsan na pong nagpatibok sa puso ni Jericho Rosales. Sa The Legal Wife, I stand by the name of Miss Angel. Angel Oxin. Angel. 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 Angel lang. Before di ko naabot ani nga industry sa comedy, kani nga bar, I'm an artist. Assistant designer ko sa una before ko naabot ani nga industry. Na-ako'y talent sa pag-drawing, painting. Life is great without a care. We are caught up in your love affair, and we'll never be royal. It's a running our blood. Nag-show na gid ko, bata pa ko, kanang iuban-uban ko sa akong mga mas maguwang panako sa una nga mga performer, magkuyog ko kay malingaw ko magtan-aw nila, so mutabang kog assist nila sa ilang mga salobon. So dito na ako nakitaan, nakaton nga murag naalay ko murag na ako'y kanang ani nga industry siguro kay murag malingaw man ko magtan-aw nila, so ako sa ganahan sa kung so I perform. Let me be your ruler. You can call me Queen Bee, and baby I'll rule. Let me live that fantasy. Candidate number 4, please introduce yourself.
Walang himala! Wow, good. Kung may himala, bakit nagkaganito yung mukha? Mo! Representing 5, 6, 7, 8, China! I have a group dance sa una. Naka-back up namin ni Maybel Padillo sa una. Ito, naka-experience ko sa akong kagaling nga. Itry ka na ko mo sud ko aning gay show diri sa Singgit, Cebu. Ito nga, naaman sila contest, ni-try ko. Kumo ito nga, nag-start na ko og impersonator. Then, ikagabi sa na eskwela sad ko sa UV. Ika-morning, mudawat sa kong mga bookings, choreographer, ana, tanan. As in, grabe ko kahago kay ang akong hinaguan karon mausa nagikan sa akong hinaguan sa tanang mga kita na ko sa akong mga pag-perform, sa akong mga pag-koryo-koryo. Water. Earth. Fire. Air. We were victims of the night, the chemical, physical kryptonite, helpless to the base and the fading. I started in this kind of entertainment. Matawag na ko ni accidental rin siya because I was a radio DJ. Never it occurred to me nga mag-comedian. I can sing, I can host, pero dili gyud. So, my being a comedian, mura siya ka nang na-train na lang ako over the years. Kay exposed na ko into different kind of audience, into events. So it was easy for me to adapt with the kind of entertainment. Don't you dare look back, she tip your eyes on me. I said you're holding back. She said shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said ooh, shut up and dance. So from then on, nihawan ako sa radio, nag-full-time na ako sa comedy bar. So naalagyan ko sa events. Niabot sa ang opportunity to be one of the hosts for a television show. It is the Cebuano Itbulaga, which is Eat Nata. So at the same time, nagtrabaho gyapon ta sa comedy bar. So nindot kaayo ang ato exposure that time because naata sa entertainment on stage at the same time television. And then I was given the opportunity to go to Dubai to open up Filipino comedy bars. Kana Filipino-owned comedy bars in Dubai. Actually, duha ato na open dito nga comedy bars. After 2 years, I had to come back. Unya, nag-open ta og daghan pa nga mga comedy bars diri. And hopefully, if things get better, kanang magpadayon diri ang ato ang entertainment diri sa 8th Avenue Comedy Bar, makahatag patag daghang kalipay sa tanang mga Cebuanos. Actually, ani ni siya, ma'am. Bitaw, di jud lalim ang pagpakatawa sa tao. Kay, di sa lalim. Kapoy biya jud kay ang naong, ma'am. Sama aning naong nga. Bugat na kay nitungod sa makeup. Pero, as in, sa atubangan sa front sa tao, kuha lagi ka. Show na ka, show, ana. So, lisod na ubang guest, nga lisod kay pakataon, mo itong kailangan maningkamot mi, among jung kwaon ang ilang tensyon. Kung makuha na mo ilang tensyon, malipay sila. Kara, dako na kay miglipay sa once malipay ang guest, malipay na sad mi. Maura jud ay points na mo. Pero, iglikod sa stage, di lalim, kay ngano, kapoy, makaingon na na, ay, salamat, humanan na ito atong show, humanan na ang atong pagpakauaw. At least, nakapahatag mi og kalipay sa mga tao. At least, na-enjoy sila. Sa kabukiran, layo. Mga week before the show, dapat magunahuna gid mi sa among mga next nga ipakita for the day, unsa na sad among kanang buhaton para sa next nga makaingon among nga guest nga hala bag-o na sad to, hala nindot lagi to. So that's why it's so hard for us a comedian nga mag-think me og unsa ang makatatak sa mga tao nga nindot ang mga comedian, nindot na siya. So lisod jud siya guys mapakatawa.
So sa katong mga lalaki nga ganahan mahimo og performer, ayon lisod kaayo ha. Mo na, basahon na mo ang mga tao. Imo gyud na siyang dakpon nga makakita siya nga bisag gamay lang makakita ka siya mong show nga makatawa ka para mas may baw pa namo ba og dalingaw baka diha or wala. Ana bitaw then kanang para magbalik-balik pa bitaw. Na ako i-add about the difficulty of comedy. Okay, that's why there are hosts and sing-along masters because kami engage if the audience are game or not. So before sila mo gawas, naluto na ang audience. So kahibaw namin kung kaninga audience murag KJ or kaninga audience dali pa kataon. Kung dali pa kataon, they can go all the way with the show. Kung dili kay dali ka pa kataon, kahibaw sad mi mo kuan sad adjust sad. Kay ma-feel naman namo kung halimbawa when we throw punchlines nya kaninga guest, kaninga table, dili mo react. Okay, bye, next table. Ing ana na ta. So dili na ta pugson nga until ma-offend ang guest. Candidate number 2. What is your favorite subject, candidate number 2? Science. Science. So let me ask you about planets. What's your favorite planet? My favorite planet is Mercury. Because Dahil sa Mercury, nakakasiguro ka ang gamot ay laging bago. Di mag- And I thank you. na planet, uy. I think ang mga Bisaya by nature, like I said, bugal-bugalon gyud. So lahi gyud ang atong punchlines. Lahi ang ato ang kanang atake sa comedy. Kita ang mag-comedy nga muratang maninghag. Di ba? But still, it comes out kanang funny. Usay magduduhat nga i-punch nato ang joke sa mga tao kay bawtang mga Bisaya man sad. Ana. I think that's how Cebuano comedy is. Mga butang nga makitaan sa sementeryo. Ladies and gentlemen, candidate number 1, Kandila. Candidate number 2, Lapida. Candidate number 3, unsa ni siya, Buwak. Candidate number 4, Bukog. Bukog! I think ang Cebu is so intelligent to understand comedies, but at the same time, lisod ta pa kataon nga Cebuano unya kanang kinahanglan ta atik-atikon, kinahanglan ta gitik-gitikon, kinahanglan ta nga bawion dahil ang joke. Lahi man gud ang mga Bisaya kay mga kuanta mga bugal-bugalon, pero di ta gusto bugal-bugalan. So, lahi kung ang host Cebuano gyud mismo or from mga Tagalog. Kung Tagalog, when they throw punchline, it is offensive for us. Pero ang mga Bisaya, kung kita mo punchline, mo bugal-bugal, murag makadawat kay puro man ta mga Bisaya. Pero again, na ay exemption sa rule. Maunang difficult gyud magpakatawa og mga guests. Mas dali pa magpahilak. Bisan kami nga mga like ni Ana ni Kuya nga sila ang host, kami kay performer lang ni. Lisod sa baya mi palipayon or lisod sa mi pakatawon. Kay kami kay balo naman yun nga magpakatawa sa mga tao. So mo nang o kung makakita lang ko kana siya okay ordinary lang ingon ana. Pero kung naa sila buhaton nga something nga ana nga malipay gud sila nga para namo dako sa kay kalipay para namo kay feel namo nga nakuha namo ilang tension or ilang gipangita nga happiness nga naa namo. You to a lonely place. Find your strength in love. Okay. And since you are the youngest in the brood of candidates here tonight, Hello. yes, kinsa ni? Hello, kinsa ni? What makes you blush? Kay grabe mo pagka-blush gyud ron. Yes, I'm going outside in my house. Then I walk, 1, 2, 3, walk. I saw my crush. Oh my God, I make a blush. Thank you. I make a blush. Lain-lain man gud tag problema. Sa balay man gud ko natay mga problema sa mga bayro nun sa tubig, suga ana or naiuban nga mga love life. So, instead abot na gyud sa atong trabaho gay dinhi. Dapat unsi problema nato sa balay, dili dadon dinhi. Dapat focus mag-focus sa atong work kay total ilain jud ang problema sa balay sa atong work kay kung imong dadon diri
madamay man san maguba man. So kuan biya mo, all for one for all biya mo, dapat jud grupo mo nay usa ninyo makuan ma-down. So mabatiin nyo ang kuan performance. Actually, ang mga comedians good, I think it's cliche for those who've known it, but ang mga comedians may have the worst, family experiences or conditions. Mas dagko pa silang problema sa mga problema. But once on stage, di gid pwede nga makitaan or ma-feel sa mga audience or sa mga guests that we have problems. The show must go on. We have to be as professional as we can be and try to make people happy and malingaw yun sila, wala sila kay boss sa sud na mo, iniguman na namin sa backstage, mauna to dahil ang ingon ni Ashley nga, dito na magawas nga, ay na, humanag yun kay kapoy na or naid akong problema. Saying or motto, whatever it is, you wanna share? I believe in that saying that goes, ngayong panahon ng pandemya, 2 P ang hindi mawala sa atin. Ang pag-asa at ang panlasa. Thank you. Thank you very much. Candidate number 3. Peace to Ponder. Abi namo gyud kanang it's going to be the death of comedy industry in Cebu because of the pandemic. But we are so grateful. We are so thankful for our owner, Madam Boss Chona Padmos, because not only did she try to keep this kind of entertainment, this business, but mostly because she wants to help all of us, iha mga empleyado. More than ever, I think all of the Cebuanos now need this kind of entertainment because it's been a year nga narata sa balay. It's been a year nga dako kayo tag problema gida sa atong shoulder. So I guess ang amuang pinaka-purpose dire is to make everybody happy. Aron nga mawa sa inyong problema, mabawas-bawas sa inyong mga problema. Maorag yun na ang pinaka-ultimate namo nga purpose ani sa among kinabuhi karon.